Ayan, may bago na naman tayong project. So, hulaan nyo kung ano ang gagawin natin ngayon. So, bago tayo magsimula, intro, pasok! So, yan na nga. Meron na tayong mga materyales. Ayan, ginawa na natin. So, hulaan nyo kung anong gagawin natin dito. So, meron tayong flat bar, flat sheet, at saka bakal. Then, meron tayong tubo para sa katawan. At yan na. Hininang natin at ginawa na natin siya. So, siguro may idea na kayo kung ano ang gagawin natin. So gawa tayo ng windmill. So, gamit ang flat sheet. So, ito na yung materials. And syempre, ito na yan. Akala nyo kutsara, hindi po. So, ito na yung signage natin. East, west, northeast. Yan. So, ganyan ang mangyayari niyan. Ito yung pointer natin, yung arrow. So, ginamit natin dyan ay may bearing at winunding natin doon sa bearing yung material para umikot siya. Pag may hangin, so iikot. Then, syempre, kailangan pinturahan natin para sa proteksyon ng ating signage para tumagal. So, ang ginagamit natin ay primer. Si primer, yan. So, para tumagal siya. So, medyo pakapalin na natin ng konti. Yan, tapos na. Yan, so nakikita nyo na, maganda na ang itsura niya. So, syempre, hindi natin pinturahan ng kulay itim para at least kitang-kita kung anong ilalagay nating pangalan dyan. Then, ito na. Tapos na yung ating ginawa. So, ilalagay na lang natin yan. Yan, kikita nyo naman. Yan. So, yan na po yan. Kakabit na lang natin yan. So, maya-maya lang, may kakabit na yan. Boom! Yan. So, nilagay natin ng kulay dilaw yung mga letra at saka syempre yung pointers at saka yung windmill natin para at least kita. So, lagay na natin. Nakalagay na. Yan. Matigas na. May signage na. So, makikita natin na nakatayo na siya at may pangalan na. So, FMR, Francisco M. Romanes Avenue at saka Tagsanay Avenue. So, yan na po yung ginawa nating signage. So, outro, pasok!